araw sa ating lahat! Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman. Ngayon, magtutungo po tayo sa Barangay Nanbagatan, Lawak, Pangasinan upang ihatid ang sorpresa kay Ma'am Levy Barcena. At ang nagpapasorpresa sa kanya walang iba kundi ang kanyang mga anak na sina Ma'am Azinet and Ma'am Shirley. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! Good morning po. Si Ma'am Levy Barcena po. Tita, video mo! Ay, ito po, ate! Levy Barcena? Dito po, opo. Ay, dito na eh. Ma'am, may order po kayo ng Shopee. Sala set po. Sala set, ma'am. Worth 20,000, ma'am. Nakapangalan po sa inyo, ma'am. Ikaw! Ano yung 20,000? Sinong nagbigay? Juan po. Sala set, ma'am. Order ka, hindi mo mo. Kay Ginda. Oh. Sala Kay set, Levy. Sa kano 20 rin, nagkapon na. Na? Sala set, ma'am. Talaset. Opo. Saan ko galing na lang? Shopee, ma'am. Oh, padala yan. Happy ka na, oh. Eh, padala yan. Ito, ma'am. Sino nag-order ko sa Alam mo, bakit kayo umiiyak na? Yan. Ma'am, pero nakapangalan po sa inyo, Zone 1 Nanban? Yes, ma'am. Daita. Ma'am, Levy Barcena po. Maria Levy yan Maria natin. Levy Barcena, ma'am. Nakapangalan po sa inyo, ma'am. Hindi mo naman nagtira. Saan ka? Kanino ba? Ay, ma'am, kwan po. Sala set po siya, ma'am. Sala set po siya, worth 20,000. I-deliver po namin sa kanya. Cash on delivery, ma'am. Wala akong pera, ma'am. Wala akong pera, ma'am. Wala akong pera, ma'am. Paano yan, ma'am? Pangalan niyo po yun. Paano yun, ma'am? Ba't hindi pa ninyo dinala? Alam, wala akong. Actually, ma'am, nasa likod po siya ng sasakyan, ma'am. I-deliver po namin sa kanya. Pagkadala ko Ano ba yan? Pera o ano? Ay, pagkadala Sala ko set siya, ma'am. kanya. Ano? Sala set po. Dasalas. Sinilindan. What? 20,000, ma'am. Cash on delivery po. Anong kulay? Kwan, ma'am. Brown po siya. Ano, deliver na rin para makita. Wala akong pera. Pambayad. Andyan. Cash on delivery. Aburi ka. Cash on delivery, babayaran niya. Yes, ma'am. Nakapangalan na sa kanya. Maria Levy Barcena, ma'am. Linda. Kinatag mo nga ron. Ang papayanon. Magbigay ka ng 20,000. Linda, magbigay ka ng 20,000 tayo baba na yan. Yan, itag ko nga 20 Ma'am, ka. nakapagpapayad na sa Kapag kanya. na surprise na nagitad mo, nagitad Ma'am, pero nagitad ya. pangalan niyo, ma'am. Maria Levy Barcena, ma'am. Nagitad. Kaya mo ano sino nag-order? Hindi ko alam, ma'am. Pangalan po niya, ma'am. Pero wala niyo po alam kung Barcena. Ma'am, nabasa na. Apa ito, pero kung na kanya na bayad, di wala na. Cash on delivery po kasi, ma'am. Nakapangalan po kay ma'am. Nautusan Pero lang. bayad na. Hindi pa po. Inutusan lang po kami. Sabi magbayad. Siya po, ma'am. Nakapangalan po sa kanya. Eh, paano kung wala sa 20,000? Ma'am, hindi po siya pwedeng i-cancel. Tagaling pa po kami ng Manila. Ganito na lang po. Pirma nyo na lang po yung agreement po doon na katibayan po na na-receive nyo. Napunta po kami. Pipirmahan ko sila, wala akong pambayan. Kanta lang kayo, ma'am. Mag-release ka lang po kayo. Paano kung wala sa ibigay na lang? Ito, kahit na ganito na lang po. Hello. Kaya, isang prodo na lang po, kahit sa 500 na lang po muna pauna. Tapos pirma nyo na lang po sa... Nakapangalan po sa kanya, ma'am. Paano ang pagbayad? Ma'am. Ma'am, nabasa niyo po. Nabasa po nila, ma'am. Inutusan lang po kami ng company, ma'am, para po may halis na order. Ay po, ma'am, sabi po ng driver na sa iba. Kasi manaw ko na. Linda, paano yung pagbayad? Makipag-usap ka na eh, galing sila sa malayo. Naloko na sa amin ni Auntie si Mama Shay. Sinungit
Di ba ma'am, pwede po yun. Pang, Mama siya, dawin mo 20 ba eh? ano rin yung 500 lang inang ka, pang proto lang. Ano yung ipan? Ano yung remaining? Babalikan ko na lang naman. Nasingilin. Tinagurdarin mo na ako yan daw. The 20 mil mo. Bawal mo 20 mil ko. Kahit ikaw na lang po muna yung pang-crudo, ma'am. Kahit 500 lang po. Oy, pwede na magbigay kayo ng 500. Eric, may kato. Yan din order yung kininanay nga shopping. Hindi, ganito na lang na Ay, ano yan? Galing sa Shopee. Ito. Sino ba nag-order? Siya! Ikaw. Hindi. Dito na lang na para ano. Niya, hindi naman pala siya. Ma'am, Alam na- pangalan niyo po kasi ma'am. Ganito na lang po ma'am. Mag-phone na lang po kayo ng 500 kahit panggas na lang po muna namin ma'am. Kasi ma'am, ang tayo pa po ng... Ang tayo pa po na... Kayo ang nag-order ano? Siyempre, guminangalan ko kay nanay. Dito kayo. Kami po siya ma'am na siya daw po ang nag-order. Linda yan. Ay, naku po. Skandala, yung ganyan Magbigay kayo ng 500 na sa Girineneng. May nag-order. Pinaputer ka yung na babae. Kaya naman yung magkasamot yung ruwen. Pagka mag-deliver ko nga, sana sin na 50,000. Hindi ko bigay ka ng 500. Tumawat ka doon kanya. Data, may dando ka na singirin. Nung magbigay pa kayo ng 500 Ganito ma'am, magkaroon po Pwede tayo yung ng... Remaining. Babalikan na lang po sa sunod linggo. Kailanan ko ang Yes compromise. ma'am. Tatawag na lang po kami sa inyo kung kailan kami Yes pupunta. ma'am. Para po, Hindi po sila Magkaroon na lang po niya. di nga po, para po makaprepare. Ay, oo. Opo, bibigyan ko po sila ng 2 weeks. palugit po. Tatawag muna bago ako pupunta. Bigyan mo ng 2 weeks. Tawag muna ako bago ako pupunta. Yes ma'am. Ganun na lang po ma'am. Sa ngayon ma'am. Bago na. Okay. Sa ngayon ma'am. Pero gawa na lang nakasulatan. Dadali yung gagawin na babae. Inan, pirmahan nyo ganun po. Wala niya ano. Hindi niya alam. Inan, Agreement na lang ma'am. Ang ipapaunan niyo po ngayon, yung pang-crudo lang po namin ma'am, 500 pesos lang po. Yung remaining ma'am na natitira ma'am, Kadalasan, hindi ko kayo magagalit ah. Kadalasan, no, may magbabalik ng ko ng Shopee o ano. Binda ka naman yung Papayag naman kayo Punta kayo lagi 500 Hindi po. Kasi po, medyo malaki po. Pero maraming pro. Kailangan ba Malaki po yung work niya Ate, namin. kailangan bang hawakan yung 20,000. 500 o kaya na lagi pahawak sa inyo bago kayo umalis? Kahit Oo, mamaya na mamaya lang na lang. po. Mamaya na lang. Tarantada. At saka ma'am, inamin po ng apo ni nanay na siya po yung nag-order kaya hindi po pwedeng ibalik yun ma'am. Kasi kami Tapos pangalan ng lola niya. Opo, sa amin po kasi Nay, makikare pirmahan nyo na Ay, lang po. ayaw na naman yan, Declan. Hindi ako makalaway. Buhatin kita na. Sige, kunin mo Excited na. kayo sa alasip na. Mababayaran yan. 500 lang naman na dadaw. Opo, pwede naman po. May allowance mo bago ibigay yung remaining. Mama ba siya? Yes, ma'am. In-order ta na mo, sirvi malay mo di sa'yo. Magbayad. Yes, ma'am. Tara. Ma'am, andun po. Kita Picture ang magbayad. Na lang po muna ma'am. Sige. Kita nyo na lang, ma'am. Para Tingnan natin pirmahan baka nyo mamaya. may damage yan. Yes ma'am, baka may kung may damage ma'am, pwede po natin siyang ibalik. Hindi, ano yan? Hindi, ano yan? Hindi balik. Ma'am, tara na po ma'am. Huwag. Inang. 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 Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Yes ma'am, mag-isip po. Ma'am, buksan nyo na lang po. Tingnan natin kung may damage. May damage ba, Nay? Buksan nyo na lang po ma'am. Kung may damage po ma'am, ibabalik po natin. Alam mo na. DJ John Chris Remix. DJ John Chris on the mix.
Alam na, seryoso kayo po kayo. Ano naman siya? Walang salasan. Ayan, mama siya mo. Hindi ang kusama si Tanong. Ah, yan na yan, mama siya. Yung Pag salasan. gano'n, huwag mo maingay. Ano ito? Surprise naman namin. Surprise! Nay, doon po kayo, nanay. Ayan na yung salasan mo na. Nay, tingin kayo dito, nanay. Lula, kaya maalis. Uncle Judy. Ayaw maalis. Yan, nanay, kami po ang magbibigay ng 50,000. Nanay, wala kang babayaran na 20,000 kundi kami pa po yung magbibigay. 50,000 po. Hawakan mo na. Ayaw po, amin na lang po. Nay, tanggapin niyo na po. Ma'am, tanggapin niyo po. Nagtatanungan na po sino po ba nagpa-surpresa kay nanay. May idea po ba? I-reveal po natin mamaya. May idea po ba kay nanay kung sino pong nagbigay ng napakalaking bouquet, ma'am? May idea po ba kayo, ma'am? Wait lang, kumukulo eh. Lalaki niya dahil naligayahan. Opo, ma'am. May idea po ba kayo, ma'am? Po, i-reveal po natin mamaya kung sino po talaga nagbigay ng pasorpresa kay nanay. Pero bago po, ipasok po muna natin yung mga handa ni nanay. Isa. So yun, magandang umaga po sa ating lahat ngayon. Nanay, may idea ka po ba kung sino po yung nagbigay ng pasorpresa nito? Sino po? Sino po? Ayan, Lisette. I-reveal po natin mamaya kung sino po talaga ang nagbigay ng pasorpresa. Pero bago po yan, Nay, Shirley at Leah. i-reveal po natin mamaya, Nay. Bago po yan, may mga mensahe po sila handa para iparating po yung pagmamahal nila sa inyo. Kahit po nasa malayo po sila, gusto po nilang iparating yung pagmamahal po nila. Ito po yun, Nay. Hi, Nay. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Nay, surprise ka ba? Hindi mo inaasahan to, Nay. Alam ko kasi nagtatanong ka sa akin kung ano yung plano nila ading Shirley at Lisette, pero naging silent lang ako sa'yo. Partner in crime ako na ito, the sense na gusto ko naming mapasaya sa birthday mo. Kaya inihihim ko ang pa-surprise ang ito sa'yo na request din sa akin nila Lisette at saka si ading Shirley. So sorry, Nay, pero alam ko ang kapalit ng paglilihim kong ito sa'yo ay labis na kasiyahan. True mother na gusto namin talagang maging masaya ka sa araw na to dahil sa buong buhay mo na dumating ang iyong karawan. Eto na, Nay, siguro yung masasabi namin pinaka-special sa iyong buhay. At sa ginawa nilang ito, Nay, napasorpresa sa iyo ni ating Shirley at saka ni Lisette. Nais namin maipadama sa iyo ang pagmamahal ng bawat isa sa amin sa iyong kaarawan na to. Wish namin sa iyo, Nay, palagi kang healthy, malayo sa sakit, at yung gusto sana namin na tumigil ka na sa pagtitinda kasi matanda ka na nga rin, Nay, 71 ka na, pero sabi mo nga, maninibago ka. So, kung kaya mo pa, Nay, okay lang, pero wag na natin sasagarin yung katawan mo kasi talagang nasa old age ka na, mother. So, again, Nay, happy birthday, at masasabi ko lang sobrang happy ako sa kaarawan mong ito dahil magkasama na tayo sa isang bubong, Nay. At maraming salamat, mother, sa lahat ng tulong, suporta magmula noon at hanggang ngayon. Andyan ka para sa akin, para sa aming lahat ng mga anak mo, sa iyong mga apo, at siya apo din sa doon na si Eric na
ikaw ang gumagabay sa kanya kasi malayo si Lisette. Lahat ng yan ay yung sakripisyo para sa bawat isa sa amin. So, in return, this day, Mother, we want you to be happy. Enjoy your day. Again, happy birthday, Mother. We love you from your kids and your grandkids. Take care always, Mother. I love you. Ay, balayan, happy birthday. May lili kami lang niya mong balayan na dapat paibig na. Happy balay. Kumusta balayan? May kadumang pasyent dito, oy. May lili di tropa mo. 71 birthday na. Birthday na, greetings mo. Wow, happy birthday balayan ah. Kumusta? Happy birthday, Balayan! Sabay ko makaibig kami mo, ilimi kanya mo, Balayan, kasanunay. Sabay ko adupay nga, wow, makuha ang mga birthday. Balayan happy birthday! Hello, Balayan! Katid dugumpay di Kwam. Balayan! Kumusta? I miss you! I miss you, Balayan! We love you! Hello! Hi, happy birthday ulit, Balayan! I miss you all! Happy birthday, Ante! Sino ba? Halika na, Barok doon. Sige na, Barok. Halika na, Barok. Sirel, doon ka na. Miss na kita kasi ang bait mo sa akin mo. Wish ko lang sana good health. Masaya ka palagi. Love you, Ante. Get mo na si Lola mo, Barok. Sa birthday, Lola. Hindi naman kahit ni gawin tawa. Hindi naman kahit nga umitoy. Hindi namin kapsatan yung happy birthday. Hindi niya ako. Happy birthday, ante. Ingat ka tang. Miss you. Happy birthday, Lebe! I love you! Sinabag pa, sigaw mo. Happy birthday ka naman. Happy birthday, Lebe. Happy birthday. Sa happy birthday, Lebe. We love you. Lebe. Sige pa. Sigaw mo na. Happy birthday! We love you. Okay. Happy birthday na. Nya, masaya ka ba? Tatang birthday. Pasensya ka, no? Sinurpresa da ka. Kan sangit da ka manon. Ngam, ata lang tiway ni. No, maragsakan ka mo. Kahit papano. Amin nga banong. Sakripisyo. Kung pagmamahal nga inyong paay mo. Tibawat may sakin nyami. Yaman naklat, ti panagtaripatong kini Eric, nga awan ti daw-dawatong nga sabaling nga bayad, no inya payman, agyaman nakta, sikati magpadakkel tatak kini Eric, kan magdisiplina pa nga asim ta disiplina ni Eric, tataawan nak matita, yaman nakmeta, panagtaripatong iti ubingak, ingana at dati pamilya, ingana tatang, awana dita, akamulat na ni Apo kinyatan na, kinyata yun, adupay ti pangarap ni tita, para kanya, indore kasta, ikarkarigatam nimet, sinsyakan kan, basta, I love you, we love you, dyan ni tita, dyan likod ko, hamubero ko nun, takil joy ajaywan, wave lang, bye-bye la, I love you, ingat, pasensya sa surprise, kami. Bien! Taan ni
Balayan, happy birthday. Naglumuga na. Kumusta? Pasay. Mood-model ni Hernani. Okay. Happy birthday. Ang bagamin, happy birthday. Auntie Levy, happy birthday, happy 71st birthday. Namimiss ka na namin at sana makapasyal ka ulit dito. Ang wish ko lang sa'yo is more good health always and enjoy your day. Happy birthday! Happy birthday, Libby. Good health, long life. Happy birthday. Hello Manang, happy birthday. More blessings po. Ingat po kayong palagi dyan. Happy birthday po. Happy birthday rin, Manang. Managtawan mo. Tawanan, puro tayo senyoran eh. Padala ka mo dati, handam dita. Maramanan. Joke lang. Happy birthday po. Happy birthday, Manang. Hi Lola, kumusta na po? Happy birthday po. May you feel all the love that your family have for you. And I hope that you always be healthy and happy. I miss you Lola. Stay safe po and have a peaceful birthday. Enjoy your day, Damdama. Pasensya ka din. Surprise sa makin namin. Enjoy your life to the fullest. Magkagututangan pang-aasim. Sorry sa pa-surprise ha. Basta enjoy your day. I love you. Birthday, kapatid. Kapatid ko. Wish nyo. Wish nyo bunso namin. Nangdangan nyo la. Birthday la. Sa Martes? Oo. May message yun eh. Ano? Sana dapat na-wish nyo yung birthday ya. Oo. Ito na eh. Di message yun. Wala na. Ingat ka nyo Ingat. Birthday, Libe. Anong handa? Sige, unang subo po ako God bless. Bye-bye. Happy birthday, Balayan. Happy birthday, Balayan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Balayan. Love you. Ayun po nanay, yun po yung mga taong nagbigay ng mensahe para maiparamdam nila sa inyo yung pagmamahal. Huwag kang mag-alala nanay, yung mga reaksyon mo po kanina habang pinapanood po yung mga video ay mapaparating po sa kanila, dadating po sa kanila. Ngayon po, gusto ko pong tawagin si Ate Nora po para magbigay po ng mensahe. Bigyan ko daw ng picture. Salamat. Kuya! Happy birthday, Nana! May na-surprise sa ito ni Bisita sa ni Ate Shirley. Sana maging masaya ka itong 71st birthday mo. Kahit sa ito, man lang naranasan mo na siyempre meron na rin, di ba? Kaya, thank you. Sana, sabi ni Ate Brenda, kung pwede, huwag ka nang magtinda. Magpahinga ka na, siyempre, patanda ka na rin. Kailangan mo na rin malanasan yung hindi ka na magpapagod. Pwede ka na magpagod, pero sa ibang nagwala. Nanay, hindi mo lang ang mga sinabi nila sa'yo. Ay, minsan, hindi pagkakaintindihan. Maganda nila niya dito sa bahay nila. Ay, Auntie Aida, na pagkakit niya na yung kwarto mo dito. Salamat din sa kanya. Auntie Aida, marami pong salamat sa binigay niyo. Birthday gift kay Nana, hindi niya to makakalimutan. Thank you, Auntie. We love you, Auntie. Happy birthday, Nana. Love you.
Sakit ako dito. Isunod po natin si Huli na ako, Mama Shen. Huli na ako. Ate Isil. Ay, Ilola po pala. Yung mga po. Happy birthday to you. Pareho tayo matanda na. Kaya... Sana. Happy birthday ulit ha. Ma'am, picture kayo dyan, ma'am. Si Kuya Badong po. Badong ka no. Yan. Bigat na lo. Ayun sir. Alan. Isunod na lang po natin si Kuya Bogs. Happy birthday. Habang wala po sila, isunod po muna natin si Mama Cheng. Any message po, nanay, para po kay nanay. Mama, message ka. Para kay Libe. Opo, ma. Apo. Para kay Libe, para kay Lia. Para kay Nanay Lady. Ay, ito ang pinakamakalarig ka. Thank you. Pipila po. Alo. May bilabo di hipat. Mabait siya, masipag. Kahit hindi pinagtatrabaho, magtatrabaho pa rin. Hindi na siya dapat magtrabaho. Nahintay na niya. May nahon si ko. Happy birthday naman. Oy, wag isara yan. Mainit. Isara nyo ay buksan nyo para Kaya ang masasabi ko lang, happy birthday. Thank you, Manang. Ano, Bobs? Oh, ikaw si Bobs. Bob! Apay, mamay siluto, pwede ka. Bob! Isunod po natin si Kuya Sherwin. Tito Sherwin. Tito Sherwin. Tito Sherwin. Sa Ate Wing po, nandito po ba? Hey! Oy! Lukatan! Kuya Bobs! Lukatan ka na! Alam mo, nagbabay na. Sa Ate Janine po. Yan! Kuya Janine. Any message po para po kay nanay? Mama! No! Yun go! Yun go! Mama! No! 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 Oh, get to bro. Happy birthday. Sana ando tayo, naka-video. Sa sakripisyo mo sa akin noon. Hey! Sali na noon. Sige na, salita na. Thank you kasi andyan kayo noon. Time na down ako. Hindi niyo ako iniwan. Thank you. Happy birthday mo. Enjoy your day. Nag-isistresan. And next po natin sa Ate Aisa. Happy birthday, Lola. Kaya kayo, magsalita kayo. Baka naman. Hey! Isunod namin si Kuya Jaime. Ibibigay yun sa galing. Wala din na. Wala na i-update. Ikaw na. Alam mo kay tatay. Ay, kay nanay ko pala. Isunod po natin sa Ate Charis. Charis! Happy birthday, Lola. Enjoy your day. Uy, yung mga ibigay. Si Kuya Eric po. Eric pa. Dahan mo ah. Gandaan mo. Dahan mo. Para kay Lola. Happy birthday, Nanay. I love you. Ikaw po. Sa Ate Mia po. Yan, Lola. Hindi ka pa. Ayaw po na. Si Kuya Iko po. Nung ikaw. Neko. Sige, ikaw. Pwede yung cellphone na niya. Oy, po. Ikaw po. Hello, Happy birthday, Lola. Thank you dahil pag-suportahan kinihilig kung pag-alaga niya. Saan mapapanood yan? Yung lang. Bago po si Kuya
Jesus ba yun? Ay, wala siya. Kasi Kuya Box na lang po. Box! English! Ano speed kami? Thank you ti pinagasikasan kinyamin ng akong sapay ako mata na pay ko health. Pina na ako magpenta na bamban mo. English ka. Ayaw sa ayaw sa Nagtatrabaho ba? So ayun po, ano pong masasabi nyo sa mga nagbigay po ng message? Pero nanay, gusto ko na pong sabihin sa inyo na ang nagbigay po ng pasurpresang ito ay si Ate Lea, tapos si Ate Shirley. Nanay, any message po para po sa kanila? Ang mensahe po ninyo ay makakarating sa kanila. Tagalog mo na lang, huwag Ilocano. Pagyaman na. Tagalog mo, nalalay mo kayo. Ayaw na yata. Hello. Yan. May bagabigan Ay, amin. Anak ko. Agraman ko. O bakit may ito? Masabigayan man ang pa. Urewan ito ay nga personal. Ratong kasi isingko. Tulong ka na kami. Pagyaman ng unay. Si Dr. Tingka ate. Ala, ito kung wati napnakagan nga birthday ko sa'yo. Kung may magalay ko ay amot ikaluwasan. Baba mo yung mic mo. Video dito yung pakain. Malangay na. Salamat ah. Sa naitun mo, naitun nga. Gift ko kinyam. Gift mo kanya. Salamat ate ah. Sa mga anak ko, Glenda, Nora, kahit sa inyo, Leia, at Seth, ay at Cherry, kahit wala kayo Dito sa Pilipinas. Salamat. Ako, anak. Mutimbag ang kanya yung kaawak ko surprise yun. Hindi kay pag-arap. Ako, anak, ay tinag-isip kanya. Maging nag-ititro pa ko gitarra. Nakararaga. Pagamanak niya mga yan. Anak, namumong ka magnanan. Tapos ikasok na ito anak mo. Oray kastang adalti. Bangbangag na. Alaag kay guidance si Mama ng Glenda. Isita na ora. Lagi ka kasinsin na. Tasapay na ko na. Tatulungan na. Kung mapatagtag na ito anak mo. Anong kung sumampot ko. Para ko si Apo. Makitam ko iti. Ipagsayatan at anak mo. Muli, salamat sa inyong lahat sa araw na ito ng aking 71 birthday. Thank you. Thank you. Sorry po. Nanay, in behalf of surprise mo deliver ko, gusto po namin sabihin sa inyo ang happy 71 birthday. Always take care, Nanay, and God bless. Gusto po namin sabihin sa inyo, sa lahat po na mag-a-avail sa aming promo, may pa-freebies po kami sling bag or pwede din pong 3-in-1 towel, pwede din pong wireless mic. Nanay, para po sa inyo. Please do like, share, and subscribe. Surprise mo deliver ko by Ma'am Maylene Palabay. And don't forget to click the notification bell for more updates and more videos. Yun lamang po. Nanay, happy 71 birthday. Thank you po. 1, 2, 3.